Kami po ay maghanap ng palaka. Yeah. Kakaiba pong pagkain ito, mga exotic food. Wala po kami kaya ito. Survival po kami ngayon. Napakarami. Survival po kami ngayon mga kaibigan. Ating mga kasamahan Si Don, Don. At saka si Jake, Jay. at saka si Ismael. Yan po. Kami po ay maghanap ng mauulam dahil tagirap po ngayong mga panahon nito. Asa na po kayong sinasabing 10,000 ayuda? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Para hindi na po kayo mamalaka. Ano mo? Tawid. Mahirap po pero sa siguraduhin ko po yung pang-ulam lamang narinig niyo po naman yung Kami narinig niyo ang mga boses na yan. Yan po ay kakainin namin dahil wala po tayong kain mga kasumpahan. Dahil hindi po kayo makatulog sa gabi, sobrang ingay po ng mga palakayan, huli natin. Ano ka nasisira, ulo? Ang ingay po kayo. Kaysa na po kami. Hawakan doon. Ito po. sa piraso Dahil po may ingay itong palaka. Pakita mo palaka. Pakita mo yung dalawang palaka. Huwag mo. Pakita mo sa camera. Yan po ang palaka na maingay. Yan. Dahil po hindi po kayo makatulog sa gabi, sobrang ingay po dahil umulan, huli namin para kainin namin bukas. Pag-ulam po kami, sobrang ingay, hindi po kayo makatulog. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! ay process kaya pakita namin sa inyo kaya huli namin para ito ha ayoko nang babarkada sa luwid na yan ha Ito po ang adventure na hindi nyo makakalimutan mga kasukaan. ito po siya Ito po, lapit po kayo. ito yung sinasabi namin kinakain Yan po, yan. Yan po, ang dami. Yan po. O yan. nalabog siya at saka yung Yun po. Sige, dapot. Yan. sa isa ito po siya ito po siya Yan, kinakain po yan. Napakasarap po yan. At pagka nalagdagan ng kamay, dagta talaga Sige. nilalapitan ng kamay. lapot talaga ang mga ito dagta Exotic food. Ito po ang tinatawag na exotic food. nakikita niyo po siya ganito po siya ito po siya Ayan po siya. Oh. Yan mga kaibigan. Yan. Yan. ibo ko mo Dahil po sobrang ingay nila, ulay po namin dahil hindi po kayo makatulog. Paano masabi? meron pa rin pala dyan Grabe na po mga kaibigan. Napakasarap po nito bukas. Wow naman! Wow! Wow! Hindi totoo yan. Uy, nulog. Jack, sige ako. Ito yung mga yan. Kung ilalag natin. Ito yung
Ang tawag po nito dito ay Mindoro Frog. Nakikita ba sa camera mo? Okay na. Diyan mo. Ito pong inuhuli namin ito, ang tawag po dito ay Mindoro Frog. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kanya pong isipin, pag hindi po kayo nakatikim yan, hindi nyo malalasahan ang sarap. Hindi totoo yan. Halika po, samahan nyo kami mga kaibigan. Para timing po ang tulog namin. Pordosin kita. Dahil nakikita nyo naman po siguro sobrang ingay. Kaya huliin po namin. Ayan. Kung gusto po pala mag-order, Hindi mo na maibibigay yun eh. comment below para makita namin kung ilang kilo. I-comment nyo po kung ilang kilo ang inyong orderin. Paano masabi? Para bukas na bukas po yung paghuhuli namin kayo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Makasarap yan mga kaibigan. Anong lutong maganda yung bukas? Adobo sa gata. Adobo sa gata at saka paksiw. Wow naman! Wow! Wow! Kung gusto nyo pong makatikim ng ganitong exotic food, ito lang po yan sa Mindoro. Kaya kung tawagin namin po yan dito ay Mindoro Frog. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi totoo yan. Nagbibiro lang ako. Pero kinakaingatan talaga nila kuya. Asin, ayaw mo. Wala bang linta dito? Pag may kumapit pong linta, kasama na rin. Ano ka nasisira, ulo? Ulam na. Medyo kaya Kaya na na ginawa. Yan po. Medyo marami-rami na po. Ikaw, ang picture mo. Ayan, videohan. Boss, yan yung ganyan. Medyo malapit na. ang dami na pong huli namin. Kaya kung kayo po ay mayroong ganyan sa bahay nyo, baliktad. At pag may maingay po sa inyong likuran, tawagan nyo lang po kami para huliin po namin. Wait a minute. Who are you? Mura lang po ang kilo niyan, mga 1 kilo po ay 100 lang. Order na po kayo, comment below. No! God, please, no! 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 Dito po ay hindi lang palaka ang inuuli namin, marami din po kasing linta. Oh, hell no! Kaya mahirap po siguro para sa inyo manghuli dahil madami pong linta, ang laki. Marami. Doon. Dito. Yan, dali naman kay. Yan mga kaibigan. Tuwing tag-ulan po lang dito makikita ang mga ganyang exotic food. Yan. Kung mayroon pong nambubulabog sa inyo sa gabi at hindi po kayo makatulog, tawagan nyo lang po kami, ang Team Bicolano. Paano masabi? Dahil hindi po namin lulubayan yan. Huliin po natin ang lahat ng maingay. Paano masabi? Pati po yung mga chismosa dyan, mga marite. Gago! Sabihin nyo lang po. At huliin din po namin yan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ayan po, ayan, marami na. Ayan po, ayan po. Yan. Anong masasabi mo, Kasumpaan, sa iyong nahuli na yan? Dahil Sa
napaka-easy lang hulihin to mga ito kasi kung ulam lang, napakasarap. Bakit po pala kayo naghanap ng ganyan kaibigan? Wala na ba kayong makain? Hindi naman yung walang makain, sabihin na first class. First class. Yan. Ayan po. Mga first class po. Mga exotic. Oh my God! Wow! Kung nakikita nyo po, Chinese lang gumagawa niyan. Pilipino din. Linta, linta. Yan. Dito lang po kami mga kasumpaan. Yan. Ang dami po. Siguro mga mahigit 2 kilo na po ang aming nakuha. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. Dahil mahal po ang mga bilhin sa Talipapa, Paano masabi? sa pamilyang bayan, Bola lang yan. napakamahal na po ng karne at isda. Hindi totoo yan. Dito po, exotic na. Okay na yan. Yan, wala na. Wala lang naingay. Sinasaluduhan kita. Hey! Kaya po. Ito yung killer namin sa... Ibitay mo nga doon, ibitay. Ibitay mo, ibitay. Ibitay mo pa. Yan. Medyo madulas lang po siya. Pero kung nadidiri po kayo, ay huwag nyo na pong subukan na manghuli ng ganyan. Kasi, pa. yan po, nakawala pa. Ganyan lang po ang panghuli ang kakapakapain. Ayan mo na, hanap na rin iba. Oh, narin yung mga kaibigan, walang nangingay, ano? Yan lang po. Yan, yan po. Yan. Pakita niya po ako. Yan po, tingnan niyo po mga kaibigan. Yan po ang tinatawag na Mindoro frog. Kung narinig nyo mga kaibigan, wala na pong ingay dahil hinuli na po namin. Kaya kung hindi po kayo makatulog sa gabi, tawagan nyo lang po ang aming team at sigurado po maimbing ang tulog nyo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Narinig nyo mga kaibigan, wala na pong ingay, no? Kaya bukas, Ay, kasumpaan. ito po, kasumpaan. Pakita namin sa iyo kung paano siya. Ay, ito kasumpaan. Kung kayo po ay naingayan sa gabi, dito po ay sila din ay naglalabing-labing. Ayan po, nakikita nyo sila. No? Wow naman. Wow. Wow. Sila po ay naglalabing-labing din. Sana all. Sana all. Sana all mga kaibigan, naglalabing-labing. Gago! Ayan, ayan po, hulihin na yan at wala tayong makain. Ayun lang po mga kaibigan, sana all naglalabing-labing. What the fuck? Tawa na yan mga kaibigan, marami na yan. Bukas naman at para may pangulam ulit tayo bukas. Nakatingin mo ko yan sa kapakalan. Ganyan po ang pag dan po sa bakod. Yan.